Don't forget to drink malunggay juice para sa magandang kalusugan nating lahat. Ayan. Hey guys! Welcome back again to my YouTube channel! Ngayon guys, ang gagawin ko yung request ni Gilo. Ayan, ni Gilo Duhay Lungsod. Nag-request kasi siya guys kung paano ko ginawa yung sandwich na ito, may tuna. Sa palaman din. Sa amin kasi guys, sa Bisaya is palaman. Yung pinapalaman po namin sa sliced bread. Ito po yung mga kailangan po natin. Ayan. Ito yung bread guys. Ito. Kahit anong bread guys. Kahit ordinaryong bread. Pwede na rin. Kasi masarap naman yung pangpalaman natin sa kanya. So, kailangan nyo lang ng ito. Lady's Choice. Ayan. Plain. Blue color. Ayan. Plain. Dalawa yung gagamitin natin. At saka tuna. Itong klase na tuna guys. Oh. Flex and oil. Ayan. Tuna. Ito. Dalawa. At saka ito guys. Optional lang to guys ha. Kung gusto nyo lagyan ng cheese, lagyan nyo na siya. Pero ako kasi guys, mahilig ako sa cheese. At yung mga kinakain ko may cheese yun. Ayan. Bumili rin ako ng maliit. At may malunggay juice ako. Ayan. So, ang gagawin natin guys is yan, may plate ako dito guys. Ang gagawin natin guys is ito. I-open lang natin to. Kailangan natin ng scissor. Ayan. Open natin siya. Ito guys, sobrang dali lang to guys. Pero ang sarap nito. Sobrang sarap nito. Kahit hindi po yung mga mamahaling sliced bread ang bilihin nyo, masarap pa din. Ayan, ilagay nyo lang dito yung Lady's Choice. Ayan. Plain po to guys. Ito kasi yung kadalasan namin ginagawa guys. Ito kasi kadalasan namin kinakain. Kasi minsan kasi guys, nagsawa na tayo sa mga peanut butter, cheese whiz, o kahit ano pang klase yung mga palaman guys. Kung nagsawa na ito guys, hindi kayo magsawa nito kasi sobrang sarap talaga nito guys, promise. Subukan nyo guys, gawin to guys. Ang sarap nito guys. Sobrang dali lang to. Kaya shout out po sa nag-request nito na si Gilo Duhay Lungsod. Ito na be, para sa'yo to be. Ayan. Yan, ilagay nyo lang siya lahat guys. Madali lang naman itong gawin guys eh. Yung ano kasi guys, kung may ano kayo guys, kung may egg din kayo sa inyo, pwede yung kayo ng egg, lagyan nyo din siya ng egg kasi sobrang sarap din. Pero ito, hindi ko na to siya lalagyan ng egg guys kasi ito kasi yung huli kong kinain yung request ni Gilo. Ito kasi yun. Kaya paano buksan to. Ayan. Yan, buksan natin. Isama natin yung lahat guys. Yan. Yan guys, isama natin yung yan. Ito na po yung pangalawa nating can guys sa tuna. Ilagay lang natin lahat yan guys. Tapos i-mix po natin ng maigi guys. Ayan. Ang sarap kasi nito guys. Kahit ilang bread, kaya mong maubos lahat. Kasi ang sarap. Sobrang sarap talaga. Kaya lagi namin itong ginagawa sa tuwing. Kaya lagi namin itong ginagawa guys. Tuwing kakain talaga kami ng sliced bread. Ito yung ginawa namin pang kawaman niya. Yan guys, mix lang natin siya guys na maghalo sila lahat. Ayan, ang dami pala nito. Ang masarap kasi nito guys kasi murang-mura lang yung bread na gagamitin mo. Masarap na siya. Kahit anong klaseng bread, basta may ganito ka, masarap. At saka guys, ang nagastos ko nito lahat guys is almost 200 pesos kasi mahal kasi itong tuna. Ang tuna kasi yung pinakamahal dito. Pero okay na rin guys kasi madami ng, ayan guys, sobrang dami. Mix lang natin ng maigi guys. Para lumabas talaga yung sarap niya. Ayan. Mix nyo lang siya ng maigi. Hanggang kumuti na talaga siya. Yan, di ba? Ang dali lang. Tapos, ilagay lang natin siya, itabi lang natin siya. At next natin gagawin is yung cheese. Ang pag-slice ng cheese guys, is lang to guys kasi dalawang slice, dalawang tuna lang ito. Kaya maliit yung cheese na binili ko. Yung cheese natin. At ipakat po natin siya guys ng paganito. Yan, pahaba. Paganyan guys. Ganyan. Optional lang to guys ha. Kung wala kayong cheese guys, huwag na lang kayong maglagay. Kasi may mga tao guys. Ang pagkakat po nito guys is paganito lang guys. Ayan. Dapat kasi guys, malaki yung cheese. Masarap. Ayan, ganyan lang siya kaliit guys. Paliitin lang ninyo. Kayo nang bahala guys kung anong gusto nyong pag-cut sa cheese ninyo. Sarap. So, magti-thank you po ako sa nag-request nito. Jello, thank you so much sa pa-request mo ha. At saka thank you po sa palagi mong panunood sa vlog ko. Maraming salamat sa iyo. Ayan, tapos na yung cheese.
ilagay lang natin dito ang cheese, guys. Ayan. Ihalo natin siya ng maigi. Ayan. Diba? Diba guys, ang sarap na, no? Ayan, ang sarap na. Nagugutom ako guys, kaya kakatapos ko lang talagang magtanghalian. Ayan. I-mix nyo lang siya guys, para mahalo talaga yung cheese niya. At dito naman tayo, ilagay lang natin ito guys sa tabi. At dito po tayo sa, sa slice bread. Sapat lang natin ito. Ito slice bread guys, mura lang ito guys eh. Parang ano lang ito guys, 40 pesos lang ata to. At ito naman guys, itong slice bread guys. Pwede rin dito nyo na siya kalaki, na lagyan nyo siya ng palaman. Pero ako guys, kinakat ko siya guys, pag ganyan. Pag ganyan yung kinakat ko, pag ganyan, ganyan. Ganyan po siya kalapad. Para madali lang natin siyang i-bite. At saka kung may mga anak kayo, may mga bibi kayo, madali lang nila yung makain. Kasi maliit na siya. Pag ganito kasi guys, ito, kung ganito, pahirapan mo siya kaya ng ganyan. So, kailangan natin siyang ikakat para natin siya lagyan na, para masarap natin na palaman. Ayan. O, di ba, nahati na siya. Pagpasensyahan niyo na po yung pangkat ko guys, kasi wala talaga akong pangkating ng bread. Ayan. Damihan pa natin guys. Damihan pa natin ng madami, no? Pag ako kakain ito guys, itong buo na to guys, ubusin ko talaga to. Kasi nasarapan talaga ako sa palaman niya. So, lagyan lang natin to. Lagyan lang natin siya dito. Ano kasi ito guys, hindi siya magandang, pagkakuan niya. So, muna tayo sa magandang tingin. Diyan muna siya. Bago natin lagyan yung iba. Pakita ko po sa inyo guys sa paano natin yung lagyan. Ayan, dyan muna siya. Lagyan natin kasi hindi makikita sa kanila. O, ito na guys, di ba? O, ayan, ganyan. So, lagyan natin siya ng ating palaman. Ayan, di ba? So, ganyan lang. Masarap. Di ba? O, ayan, kita niyo siya guys. Ganyan lang siya. Ganyan nyo lang siya gagawin. Ayan. Ayan. Sarap talaga ito eh. Tapos ipatong nyo lang siya. Pag ganyan. May isa na tayo guys na nagawa. Ayan. Tingnan nyo guys, oh. Ayan. Tingnan nyo siya. Ang sarap niya, di ba? Mabas yung takas talaga niya. So, patungan pa natin ng isa pa. Ayan. Sarap ba yung kalahati nito? Wala na. Wala na talaga no. Ito pala yung kalahati niya. Ito na guys, ilagay nyo na siya. Ayan. Ilagay nyo na siya na tuna. Kasi masama na kasi lahat yun guys. Pag minimix nyo na siya, masama na nyo yung mga cheese na yan. Mga tuna na yan. Yan. Ganyan nyo lang siya. Ayan guys, oh. Ayan guys, tingnan nyo siya guys. Ayan, tingnan nyo guys, ayan. O, ayan diba? Ang sarap na guys, no? Okay, kuha pa tayo ng isa. Ganyan pa natin siya, ganyan. Plaster lang natin siya, pag ganyan. Tapos kukuha tayo ng iba pa, pag ganyan din. Kuha lang tayo guys, kasi kailangan lagyan ito lahat para tuloy-tuloy yung kain natin. Ayan. Guys, diba? Ayan, tapos na. Lagyan nyo lang sa ibabaw ng tuna. Ayan. O, ayan na guys. O, ganyan. Ayan. Tingnan nyo guys. Ito yung likuran niya. Ayan. Diba? Sarap niyan. Ayan. Ang sarap po niyan guys. At ito po yung harapan niya. Ayan. O, diba? Simpleng pagkain lang po guys. Pero ang sarap na talaga niya. Sobrang sarap na niya. Ayan. So, pagkatapos niyan guys, pwede na ninyong tikman. Kasi, ako kasi guys, sobra kasi akong matakaw pagdating sa pagkain. So, pag ganyan kasi siya guys, madali lang talaga siyang kainin. Sarap. Sobrang sarap. Sarap siya eh. O kasi guys, nilagyan ko talaga siya ng madami. Sobrang daming tuna kasi yun kasi yun doon kasi yun ma-feel mo na sobrang talagang sarap. At saka guys, ipakita ko po sa inyo guys kunting tsikahan lang talaga to guys. Ito talaga guys, ito. Pagkatapos yung kumain nito, uminom po kayo ng malunggay juice. Ayan. Ayan guys, oh, may green. Ayan. Diba may green? Yan po yung malunggay. Kailangan nyo lang po siyang i-shake. Pero ako, okay na. Panghuli ko na lang siya inumintom din. At ito kasi guys i-share ko talaga sa inyo guys. Itong malunggay na to guys, sobrang laking tulong po niya sa akin. Kasi ako kasi yung tao na madali akong ma-anemia. Kasi baka matumba ako. Ito lang pala yung gamot guys. Ito lang pala yung malunggay juice na nakagaling sa kasi guys sa Bisaya. Pag mo inom ka ni guys, sobra ka matabangan jud ang imong mga panglipong guys. Malipong ka. Ako guys, nalipong jud kog maayo in 3 months. So kanira di ay akong giinom, nawala na akong panglipong guys. Kay grabe din siya iron. Grabe siya iron girl. Sobra. Mo nagsige kog inom ani pag every time nga kanang kakuyon bitaw ko guys, mabilar ko. Dayon kanang malipong ko. Mo ni akong siya imnon, ako i-blend. So kung ako na ipakita sa inyo guys kung giunsa na ko siya pagbuhat ang malunggay juice. Promise guys, so layinin ninyo kung isa mo sa mga tao nga mga anemic ka isa tanan. So layinin ninyo og inom ang kamunggay guys. Isa ka baso or duha ka baso, promise mawala jud na yung lipong. Makawala jud ni siya sa mga panglipong-lipong guys. Mo nang ako jud ni siyang ikuan guys, i-recommend sa inyo nga
kung anemic mo, o magsige mo paglipong, or maglisod mo o katulog, inom mo ani. Ako kay mainom mo ani guys is isa sa buntag, isa pod sa gabi. So karon guys, nakainom na ko ani is ikatulo na nako ni siya nga baso akong giinom karon kay nalipong nasad ko. 2 days na akong nalipong kay sige ko kabilar ni BBI ban. Muna kailangan jud ko mainom ani. Lami man ni siya guys, ay mughadto kay lami kini nga juice. Kanang kamunggay sa gula nimo siya apple. Basta comment down below guys kung gusto ninyong malaman kung paano ko to siya ginawa. Kung ano pa yung mga pamamaraan kung paano ko to siya ginawa. Pero, ang kuanan jud ani guys, ang baho sa kamunggay, grabe ka iso. Pero, kung imo na siya imnon, lami naman siya guys. Basta imo siyang parisan o mga any kind of fruit. Basta na alam mo yung mga prutas diha sa inyong rep, sa inyong balay, kung unsay naa, sa guli lang siya. Kay para, kuan siya guys, para dili siya kuan. Dili mo bahuan niya o dili niyo ma-feel ang kamunggay. Lamig kayo siya guys. Wala kamunggay. No? Kabulinit na. Diba? So, mauna niya itong gibuhat karong guys. Mauna itong silamig kayo siya guys. So, ayun ninyo ubuhat. So, ayun ninyo siya og mauna inyong gamiton pag every time nga mag-snack mo, ipa-snack niyo siyang anak. Kay sometimes nga mapula ata sa atong mga gipang kalaman sa atong mga bread. Kani, i-try ninyo. Lami kayo siya. Sobra kalami. Oh no! Ako kay kaon. Madako ka sa kaon ani manambo kag mayan guys. Basta mo ni pirmi yung kaon nun. Lami man siya. Samot na sa uban nga mahilig sila sa bread. Na. Perfect package ni para sa inyo guys. Ba? Ako ang gamit yung spoon. Yung spoon guys kay hindi naman ko pwede makuha niyo. So di rin ba? Di ba? Lami kayo. Napaudag ang bread. Kaunon ko dito sa ihot doon ko niyon niya. Ako lang gidimo, gipakita sa inyo, giunsa na ko siya pagbuhat. Ana. Ano guys? Sarap. Sarap. Don't forget to drink malunggay juice para sa magandang kalusugan nating lahat. Ayan. Yan po yung palagi nating inumin. Huwag na tayong uminom ng mga ibang mga soda pa. Kasi hindi naman talaga yan nakakaganda sa ating katawan. Mas mabuti pa to. Pag i-shake nyo to guys, subukan ko guys. Pakita ko po yun sa inyo guys. Kaya guys, dito na po nagtatapos ang ating vlog for today. Dito na po talaga natatapos ang mga masarap nating ginagawang ngayon. Kaya shout out po sa inyo, Gilo Duay Longsod, para sa iyo po tong vlog na to. Sana magustuhan mo at sana may natutunan ka dito sa request mo. Ayan, thank you so much sa request mo, B. Ayan guys, at gusto ko din magpasalamat sa inyo guys, sa mga nanood sa akin, sa mga nag-like, sa mga nag-comment guys. Thank you so much. Kaya guys, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. And don't forget to click the bell button para ma-notify kayo sa mga bago kong mga videos. Kaya guys, thank you so much. At dito na po tayo nagtatapos sa ating vlog for today. Kaya guys, thank you so much. Bye everyone. God bless you all. Bye. See you on my next vlog. Bye.